ayan. Ayan, good morning guys. Kagigising ko lang po. So ngayong araw na ito guys, ay gagawa tayo ng panibagong video. Naku guys, parang may muta pa ata ako. Naku naman. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon guys ay eating violet food for today. So, lahat ng kakainin ko ngayon guys sa araw na ito ay puro violet lang. So, ayun guys, maya-maya po ay mag-aalmusal na ako. Update ko na lang po kayo. Bye-bye! So, ayan guys, ayan, kakatapos ko lang maligo. Tapos, ayan, charot, naka-violet din tayo ng damit. So, ayan guys, ito yung kanin ko at kakain na kami ng almusal. Tapos, yung aking ulam ay talbos ng kamote. Ayan. Tapos, pritong talong. So, hindi na siya violet guys. Ayan. Gora-gora. Grabe guys, ang kulit. Natatawa ako dito sa aking kanin. Hintay guys. Challenge pa more. Ang cute guys eh, no? Parang ang parang biko. Bukod sa mainit talaga siya, kasi masayan yung init sa lalamunan mo. Dyan ka winner, lagyan mo, pigaan mo na kahit kalamansi na. Kaya mura din ang mga lemon, no? Kaya mga ganyan, lemon, yun, onkan. Mura ka na sa mga grocery ngayon, ha? Bumaba yung mga presyo ng mga lemon sa grocery. Pwede mo rin pigaan ng lemon, yung sa labat, at kaya yung tsaa. Ayan guys. Handa. Yung tubig ko. Tubig. Ay, juice pala. Sorry. Ayun, okay na. Thank you. I'm done. Mamaya ulit guys, merienda. Kasi, actually ngayon guys, is already 9 AM na. So, late na yung almusal namin. Siguro magmerienda na lang ako guys kasi minsan kasi hindi ako kumakain talaga sa umaga. Coffee and ano lang, char coffee, English, no? Kape lang sana, tsaka biskuit. So, ngayon kumain ako ng kanin. So, mamaya guys, ano na lang ako, merienda. So, abangan nyo guys kung ano na namang merienda ang kakainin ko. See you! Hey guys, ayan, tanghalian ko na, charot. Alauna na po. So, merienda na ako guys. Kasi, pagka kumain po talaga ako ng kanin sa almusal, tanghalian, hindi na po kakain ng kanin. So, ayan, yung batang makulit. So, ang merienda ko guys ay kamote. Saka ayan, yung juice ko kanina. Kanina umaga hanggang ngayon. So, ayan guys. Kinungaling. Ayan, ininuman niya na. Tingnan mo. Kinungaling. Wala naman daw black money. Yan o. Yeah, ikaw yung babae. Nakita ko.
guys ang aking tanghalian / merienda na. Pero mamayang alas 3 guys ay kakain ulit ako ng turon. So ayan guys, ano na, ito po yung sinabi ko po kanina na turon. Ayan, OB yung flavor niya guys. Ayan po siya. Ayan, violet. It's already 3:15 PM na guys. So ayan, merienda na ako. Charot. Kanina kamote, tas ngayon ano naman turon. So ayan guys, may sausawan siya. Ayan. Oops. Ayan po, ayan. Kain! Kain guys. Ano guys? Ayan. Ang sarap guys. Yan, violets. Char talaga si violets. Yan. Ay, yung aking ano pala guys, juice. Wow, nauhaw. Excuse me. Thank you, Lord. Nabusog. Ang lalaki niya kasi guys eh. So yun guys, mamaya ulit sa aming dinner. Hindi ko alam guys kung anong ulamin ko talaga mamaya. So ayun guys, ano na, it's already 8:35 PM na guys. So ayan, kakain ako ng ano guys, dinner. So ito yung aking rice. Tsaka guys, yung aking ano, ito kasi dapat yung ulam ko guys. Ako maisip na kulay violet na ulam. Kaso guys, nagiging green siya. So ayun guys, yung katas kasi noon, dati kasi nung mga bata pa kami ay nilalagyan ni mama ng parang tinitimplahan guys. Ayun, para magiging ano siya, ayan, magiging sabaw. Guys, sabaw lang. So ayan, tinimplahan ko po siya kanina guys habang ayan, napakuluan nga po yung talbos ng kamote. Ayan. Kaya sabi ko yung sabaw na lang kasi kulay violet. Violet yung kamote guys. Nung naluto, naging green. Lahan ko na lang siya guys para sabaw. Sarap. Ayun tayo guys. Walang sabaw. Aking juice. Ito guys, pangalawang ano ko na to, sa juice. Naubos na yung kanina.
Wow, nauhaw. Alam niyo guys, hindi pa ako nagtubig simula kanina. Pagkatapos talaga ng pagkatapos ng ano ko guys, dinner, iinom talaga ako ng bonggang-bonggang tubig guys. Iba talaga guys, pag inumin mo yung may lasa. Iba talaga. Push. I'm done! Wala ako ng juice. So, ayan guys, natapos ko na ang aking dinner. So, ayan guys, panis. Ayan, naubos ko. So, yun guys, thank you so much. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa araw po na ito. Guys, kung bago po kayo sa channel ko, ay mag-subscribe na po kayo. Click the notification bell para update kayo sa video ko. Bye-bye!